tayo guys sa Labor Day. Labor Day, Biko guys. Ano tayo ngayon? Masubuan tayo. Pagputusan tayo mag-Biko guys. So this is it. Biko. Hindi na kayo guys. Carrot lang. Charot. Tama na yan. Mag-ano na tayo guys. Magkasimmer tayo ng mga 5 to 10 minutes para mag-lungkot sa ilalim. Kaya manit siya. Oh, ganun. Pak. Ay, ganun.